Kalaban. Akala ko magkasama kayo ni... Akala kayo? Akala ko ikaw ayak eh. Rolling. Asan? Kalaban. Natoy. Natago man. Rolling. Wala mo ko nakatawa. Sila na nakatawa. Naman sa mo. Wala. Cut. Asing, doon tayo kasi mayat dito. Sige, na. Tapi tayo. Wala ko na video. Ayun, kinaganda sila. Grabe mo ka. Nitong mga asong ulol na to. Teka lang, paputukan ko nga. Nasaan yung kalaban? Kalaban. Walang kwenta. Si Ani lang pala. Pinakaba mo kami, Ani. Ikaw lang pala. Ay, anak na tinapa, ikaw lang pala. Saan ka ba galing? Hinahanap ka ni Commander. Sorry guys, doon ako galing. Nagbawas. Bakit kasi nang ko labi. Akala ko magkasama kayo. Huwag kang maingay. Sige guys, matulog tayo ulit. Lumuha ka nga dyan, Romeo. Ang lampa mo talaga. Teka lang. Saan ba si Lina? Oo nga, na dito. Baka nahuli na yung mga Kulurom. Sige, tara, Commander. Balik na tayo sa base. Ha? Commander! Nandiyan na sila! Paputukan nyo! Oh! Ba't kayo dumapa? Mayroon! Ha?
Run. Wala, Commander, umalis na. Run. Commander! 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 Ba't ito wala siya? Tangiyang mga asong ulol to. Hoy, mga animal! Tayo kalaban! Stop na kayo! Commander! Ang dami nila! Oo nga, ang dami nila! Toy, kaya natin to! Kaya natin to! Kaya natin to, mga asong ulol! Huwag kayo magkaraan ng loob! Tipid ka ng bala! Harap, mga asong Mga asong ulol, walang aatras! Silang tatakbo! Patay na kung patay! Run. Oh, asan si Commander? Sabi niya, walang tatakbo at aatras, ba't siya tumakbo? Mga asong ulol! Sundan natin si Commander! Tara na! Run. Kalat kayo!
Sige na! Bangon! Bilisan nyo! Tara, move! Tara, move! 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 Ansing, andito na yung kalaban. Uy, mayas ka, sira. Sorry. Ansing, natamaan si Ani. Wala akong pakialam. Wow. Ano yung ito, tata? Ito lang tayo ni Commander ang naiwan. Lapitan rin si Commander. Tara. Mas. Ako din, Ansel. Kaya aminin ako sa'yo. Ano yun? Asawa mo? Asawa ko rin. Yan ang mga kasama ko. Ito na lang naiwan. Ito na lang natira. Bahala na to. Atak mga asong ulol! Aww! Yo! A few inches later, a few moments later, eventually, meanwhile, one eternity later. Nausa ba ka? Okay na.
Ayo dos kamera. Tanaw ra. Kaya